today's video, pupunta tayo sa isa pinakadinadayong beach dito sa Siroma, ang Junor Beach. And sobrang excited na ako sa mga nakita ko mga post ng ibang mga vlogger guys. Sobrang ganda doon. So tara at puntahan na natin ang Junor Beach kasama si Romel guys. And so tara! Salamat kuya, salamat po. Okay guys, malapit na tayo sa entrance ng Junor Beach guys. Ayan, sobrang ganda and sobrang breathtaking po ng view guys. Ayan, sa likod ng dito makita yung Butawanan Island guys. Ayun yun, galing na kami doon. Napansin nyo, kung napanood nyo yung mga vlogs, pumunta na din kami ng Butawanan Island. And then nandito tayo ngayon sa malapit sa Tandok. And actually parang part ito ng homestead, barangay homestead, Siroma Camsur guys. And sobrang nakakaano lang guys yung view. Kaya napastop talaga muna kami bago kami pumasok doon sa pinaka main entrance ng Junor Beach po. So tara na, sobrang excited na akong pasukin ng Junor Beach. So hey guys, dito na tayo sa loob ng Junor's Beach. So magtatanong tayo kung magkano yung entrance. And ayun, grabe, sobrang ganda dito. Feeling ko talaga maganda dito guys. Iba yung vibes. So magtatanong tayo. Wow, ayun. Ayun. Yan Milo. Wow. Guys, may hagdan. So punta natin yan mamaya. Cycle parking sila dito. So yun yung kasama ko, si Omel na una na. Ayun guys, grabe ang ganda dito. Guys, grabe oh, ganda. Guys, ganda. Oh, ganda guys. Ang ganda no? Okay, so tingnan mo na yung mga cottage sila guys. Sobrang gaganda. Astig. Ang ganda guys. Ganda oh. Ayun no. Ayun, may paano siya. Punta tayo doon. Grabe. Ang stig. Oh guys, so perfect for date. Grabe ang ganda guys. So tingnan naman. Wow.
So guys, pasyal natin yung mga cottage nila dito. Ayan guys, oh. So cottage nila is 1.5 and pag day rate tapos night rate 2,000 pesos guys. So pero guys, sulit na sulit guys. Sobrang ganda naman. Yan naman, oh. Sabi guys, sobrang ganda. Tapos yung mga cottage silang iba sa taas. So for family na yun guys. Yung medyo madamihan na. So ayun, medyo mataas ng konti pero hindi naman gaan kataas guys. Yan yung mga nila. So sobrang dami nila ditong cottage kaya pwede ano, marami nang napunta talaga dito. So guys. Guys, ito yung part na parang mag-i-enjoy ka maglakad dito sa part na to guys. Ayan. Itong ano nila, cottage na kailangan mong duman sa bamboo tulay. Bamboo tulay. Tapos may iba-ibang kulay guys. Ayan, di ba nakita nyo? Ayan guys, oh, nakita nyo naman. Grabe. Ito pinaka-highlight ng guys. Alaba pang pala na mail. Guys, oh. Wow guys. Tamang tambayan guys. Ang lilaw ng dagat guys, oh. Napakalinaw.